bilang karagdagan sa mga plano ng Philippine Navy na bumili at bumuo ng Unmanned Surface Vehicles. USVs, narito ang isa pang bagong development. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Nagbukas ang Philippine Navy para sa pagkuha ng Vertical Takeoff and Landing, VTOL Precision Strike Munition aka Suicide Drones. Ang mga ito ay hand-launched na may abort capabilities at magagamit muli kung ang misyon o pag-atake ay na-abort. Ang mga ito ay maaring para sa Philippine Marine Corps na nagsimulang tumingin sa mga UAV at suicide drone upang maging bahagi ng mga kakayahan nito. Mayroong requirements sa mga specifications nito upang gumana mula sa isang tumatakbong sasakyang pandagat at magawang maglanding ng walang gamit na parachute upang maiwasan ang aksidente. Nangangahulugang ang Philippine Fleet mismo ay maaaring maging end user nito. Aalamin pa natin ang iba pang mga detalye, pati na rin ang mga kinakailangang bilang. Bagamat inaasahan na ito ay isang pagsubok na pagbili, kaya malamang na iilang dosenang unit muna ang bibilhin. Dahil ito ay isang open tender, wala pang mga detalye kung aling disenyo o modelo ang kukunin. Bagaman ang isang magandang halimbawa ng naturang uri ng suicide drone ay ang Teledyne FLIR Rogue 1 na ipinakilala sa US Marine Corps at ang IAI Point Blank na inaalok ng IAI sa matagal na panahon sa Philippine Navy. Ang pagsusumit ng tender ay magsasara sa October 21, 2024. Napapailalim sa mga posibleng time extension requests galing sa mga suppliers. Sana ay magkaroon na ang Pilipinas ng mga ganitong kagamitan at maging isa na ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamalakas na pang-depensa para mas maprotektahan nito ang kanyang teritoryo. Ano ang masasabi nyo tungkol dito mga ka-mix? I-comment nyo na yan. Salamat sa panunood mga ka-mix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga ka-mix, sa susunod na video na ulit.